Now, let's answer question from random post at ito ay post dito sa Civil Service Exam 2022. At hindi ko mabasa yung name niya. Siya yata to. So, ang question dito ay with solution po sa mga mixed number. Pag isubtract na siya, thank you and God bless. By the way, regarding sa mga mixed number, mixed fractions, for more examples, i-search nyo. Lagyan nyo ng lunalin para madaling ma-sort out ba. I-search nyo. Lunalin fraction or lunalin tapos dagdagan mo ng mixed number. Para makita nyo yung iba pa mga examples kung paano mag-add, subtract, multiplication ba yan, or division. But before we will proceed dito sa work problems na ito, 5 item ito, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin, na huwag na kayo mag-PM dyan, tambak na yan ang mga messages. Kung mayroon kayong concern, pwede kayo mag-PM dito sa Leonalyn Vlog or dito sa Free Reviewers Managed by Leonalyn. Para naman sa naghahanap ng mga libreng printable na reviewers, punta kayo dito sa Philippine Civil Service Review for All, dito sa files ng grupong ito. At agad-agad yung ma-download or i-click nyo lang. But anyway, para sa detalye kung paano maka-download ng mga libreng printable na reviewers, ugaling basahin yung description ng videong ito. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Now let's do number 1. Anne can finish a job in 10 days. Together, Rachel and Anne can finish the same job in 7 days. How many days will it take Rachel to finish the job alone? Marami na tayong kalintulad nito. Pwede niyong i-search. Work together. Tapos idugtong yung lunarlin para madaling ma-sort out yung dati na nating na-upload regarding sa work together or working together. Laging tandaan na sa actual na exam, oras ang kalaban nyo. So, mas magandang kabisaduhin nyo kung paano ito gawan na equation or paano ito isolve. At pagdating pa naman sa mathematics, never memorize the answer because that will never help you. Now, let's solve this in 2 ways. Doon muna tayo sa shortest way. 10 times 7. And that is, sulat natin yung 10 times 7 over 10 minus 7. So, 10 times 7, that is 70. 10 minus 7, and that is 3. So, 70 divided by 3, this is 2. 2 times 3 is 6. 7 times minus 6 is 1. Bring down mo si 0. 10 divided by 3, that is 3. 3 times 3, 9. So, 10 minus 9, 1. Yung 23, yan yung whole number. Itong remainder na 1, yan yung numerator natin. Kopyahin lang si 3 na denominator. Kaya ang sagot dito, 23 and 1/3. Ipaliwanag lang natin yung shortcut. Kapag ang given ay kahalintulad nito, may isang nagtatrabaho. Tapos yung tanong ay kung ilan daw kung sila ang magtatrabaho together. Multiplication yung gawin nating numerator, sa denominator ay i-minus lang natin yan. So anyway, doon na tayo sa another way of solving this. Si Anne can finish a job, means isang trabaho in 10 days. In 10 days. Together, si Rachel and Anne can finish the same job in 7 days. So therefore, itong si Rachel, sa isang trabaho ay hindi pa natin alam kung ilang araw. So let X be the number of days kung si Rachel lang. If they work together, so i-add natin yan sila. Ang isang trabaho ay matatapos nila in 7 days. Ito ay together. So ngayon, ipagsama natin yung mga like terms. So i-keep lang natin si 1 over x dito. Itong 1 over 10, since positive yan siya, kapag matransfer sa kabila, pang minus na siya dito sa 1 over 7 natin. Now, hanapan natin yan ng least common denominator. Para sa detalye kung paano hanapin yung least common denominator,
I-search nyo LCD tapos dugtungan ng Lunalin for more examples kung paano hanapin yung least common denominator. Ito, pwede naman natin gawin yung butterfly method. I-multiply natin yan siya, and that is 70. Tapos, 1 times 10, this is 10. Tapos yung minus sign, 1 times 7, and this is 7. Kopyahin si 1x. Now, itong 1 over x equals, yung 70 sa ilalim, kopyahin mo lang. 10 minus 7, wait. So, itong 10 minus 7 dito equals 3. This means, tatlong trabaho matatapos in 70 days. So, i-divide lang yan. 70 divided by 3, which is, na-solve na natin kanina, na ang sagot ay 23 and 1/3. Isa pa, pwede namang mag-cross multiply tayo. This is 70, then this one is 3x. Para naman ma-isolate natin si x, since si 3 ay pang-multiply sa x, pang-divide na ngayon siya sa 70. So, therefore, x equals 70 divided by 3, at na-solve na natin yan, equals 23 and 1/3. Now, dito na tayo sa number 2. Danica can do a job in 7 hours. If her son helps her, they can complete the job in 3 1/2 hours. How long will it take the son to do the job by himself? Pareho lang yung problem dito sa number 1. So, doon muna tayo sa shortcut. Anong gagawin natin? I-multiply natin yung 7 hours by 3 1/2 hours. So, this is 3.5 over. I-minus natin yan. So, this is 7 minus 3.5. 7 times 3.5, 24.5. 7 minus 3.5, obviously, that is 3.5. Kung i-divide natin yan siya, this is exactly equal to 7. By the way, para sa detalye kung paano mag-divide ng mga decimal number, i-search nyo yung previous na nating na-upload kung paano mag-divide ng decimal number, tapos idugtong nyo lang yung Lunalin. So anyway, ito ay pwede ring i-solve as 7 times yung 3 1/2. 3 1/2, gawin nating mixed fraction. 2 times 3 equals 6 plus 1, and that is 7, at kopyahin yung 2 na denominator. So this is 7 over 2. Pareho lang yan sa 3 1/2. Over 7 minus 7 over 2. I-multiply natin yan. This is 49 over 2. Over, ang pag-minus dito ay dapat pareho yung denominator. So, yung 7, hanapan natin ng denominator, which is 2, pero yung nasa taas ay 14. This means 14 divided by 2 equals 7. Pareho lang yan. So, pwede na nating i-minus dito sa 7 over 2. Ang 2 na denominator, kopyahin lang yan natin. Sa taas, 14 minus 7, and this is 7. So, mag-divide tayo ng fraction. Division of fraction. 49 over 2 divided by 7 over 2. Kopyahin lang si 49 over 2. Ang division maging multiplication. At reciprocal dito, 2 over 7. I-cancel mo lang si 2. 49 divided by 7, and that is 7. Kaya ang sagot dito ay letter C, 7. Now, doon naman tayo sa algebraic way of solving this. Another way of solving this ba? Pangalawang solution. Danica can do a job in 7 hours. So, ito si Danica. One job in 7 hours. If her son helps her, yung son daw, they can complete the job in 3 1/2 hours. So, kung together, isang trabaho matatapos nila in 3 1/2 hours. So, itong si San, isang trabaho,
Let X be the number of hours kung ilang oras kaya matatapos kung si San lang magtatrabaho sa the same job na tinatrabaho ni Danica. Hala, paano natin yan i-minus, ma'am? Okay. 1 over 3 and 1/2 is the same as 3.5. So, kopyahin natin si 1 over 7 dito. So, 1 over x. Ano nga ba yung numerator natin? Yan yung isang trabaho. So, meron tayong isang trabaho matatapos in x hours, matatapos in 7 hours. Otherwise, just flipped it over or cross multiplication. Ang sagot natin dito ay 7 hours. Next, number 3. 2 machines are available to print newspapers. One machine can print an issue in 5 1/4 hours, while the other can print in an issue in 7 hours. Now, let's do the shortest way. 5 1/4 ay pareho lang sa 5.25. I-multiply natin sa 7. So, ganun pa rin. Mag-multiply pa rin tayo sa ating numerator. Sa denominator naman, 5.25 pa rin. Ngayon, yung number 1 and 2, nag-minus tayo doon. Pero dito, mag-add tayo. Kasi ang given, yung mismong individual dito. Yung isang machine, ito daw ang matatapos niya in 5 1/4. Yung next, yung another machine ay 7 hours. Ang tanong dito, how long will it take the 2 machines to print an issue? Yung together na machine. So, mag-add tayo ng 7. 5.25 times 7, this is 36.75. At kung i-add naman natin ito, this is 12.25. Now, 36.75 divided by 12.25, this is exactly 3. Kaya ang sagot dito ay 3 hours. Now, another way of solving this. Isang trabaho, itong isang machine na ito, ay matatapos niya in 5 1/4 hours. 5.25. Yung isa namang machine, so together natin yung isang machine ay matatapos in 7 hours. Ang tanong, yung isang trabaho, yung isang issue daw, ilang oras matatapos kung together ito. Now, ang gagawin natin, kapag mag-add tayo ng mga fractions, dapat pareho yung denominator. Kaya hanapan natin yan ng least common denominator. Now, ang least common denominator dyan ay 21. Ma'am, paanong ganun lang kadali hanapin yung least common denominator? Kaya, importante pa rin panoorin nyo yung basic kung paano hanapin yung least common denominator. So, again, hanapin nyo yung previous na nating na-upload. Marami tayong mga ways to find the least common denominator. Pero idugtong nyo lang yung lunalin para madaling ma-sort out yung mga previous na nating na-upload regarding sa paghanap ng least common denominator. Doon tayo sa simple lang kung paano hanapin yung least common denominator. Itong si 5.25, pwede man natin yang i-multiply by 4. So, 1 over 5.25. Sa taas, i-multiply natin ng 4. This will give us 4. Sa baba, i-multiply din natin ng 4. So, 5.25 times 4, this is 21. So, meron tayong 4 over 21. Ang next, para ma-add natin yan sa 1 over 7, gawin din natin ito na ang denominator ay 21. So, obviously, i-multiply natin yung nasa taas ng 3 at sa baba ng 3. So, ang sa taas ay 3 over 21. Ngayon, itong dalawa ay pwede na nating ma-add. So, ang gulo mo, ma'am. So, doon tayo sa LCD. This is 21. Sa kabila, 21. 21 divided by 5.25, and that is 4. 4 times 1, 4. 21 divided by 7, and that is 3. 3 times 1, 3. So, ngayon, pwede na tayo mag-add sa ating mga fractions. Kopyahin si 21 na denominator, yung mga numerators natin, 4 plus 3, and that is 7. Next, number 4. An artist completes 1
1/3 of a job in 4 days. At the same rate, how many more days will it take him to complete the job? Simple lang. 4 times 3 equals 12. Yan ang lahat. Pero minus 4 kasi ang tanong naman ay how many more days? Ilan na lang? Nakumpleto na niya yung 4 days. So ilan na lang? I-minus natin yung 4 days. 12 minus 4 and that is 8. Kaya ang sagot dito ay 8 days more. Isa pang paraan sa pag-solve nito. Mag-drawing tayo tapos hatiin natin sa 3 kasi nga 1/3. So ito yung 1/3. Isang 1/3, isang 1/3. By the way, meron tayong napakadetalye nito. Ipa-flash ko sa screen at ilalagay ko sa link ng description ng video ito, yung pinaka-detalye, yung pinaka-basic kung paano gawin yung mga ganitong pag-solve. Yung 1/3 na to ay equivalent in 4 days. So therefore, yung iba, this is 4 days at 4 days. Nasa given at the same rate. So ngayon, natrabaho na niya in 4 days. Ang tanong ay how many more days? Ito na lang ang natirang mga araw. Ilan yan siya? 4 plus 4 equals 8. Next, number 5. If 5 men can paint a fence in 3 days, what part of the job can be completed by 1 man in 6 days? Men. 5 men. Ang fence. Isang fence or yung fence, pareho lang yan sa job. Days. 3 araw. Ang tanong, what part of the job can be completed by 1 man in 6 days? Simplihan natin. I-keep lang natin kung isang trabaho. Tapos, itong 5 men, i-divide natin ng 5. So, i-divide natin ng 5. 5 divided by 5 and that is 1. So, i-keep lang natin ulit yung isang trabaho. Kung nag-divide tayo ng 5 dito sa worker natin, dapat mag-multiply din tayo ng 5 dito sa number of days. Remember, work problem ito. Ang work problem, yan ay inverse proportion. More men, less yung days. Lesser yung men, mas more yung days. Kasi nga isipin mo na lang kung maraming nagtatrabaho, mas madali talaga matapos yung tatrabahoin nila. Ngayon, kung isa na lang ang magtatrabaho, so nag-divide tayo ng 5 dito sa 5 men, mag-multiply tayo ng 5 dito sa 3 days. So, 3 times 5 and that is 15. Now, bago ko sagutan ito, bago ko ipakita yung explanation dyan, doon muna tayo sa shortcut. What part of the job can be completed if 1 man in 6 days? 6 days, kung paano matrabaho in 1 man? 5 times 3. 5 times 3. So, 6 over 15. Hanapan lang ng greatest common factor which is 3. 6 divided by 3 and that is 2. 15 divided by 3, 5. Kaya ang sagot dito ay 2/5. Ngayon, balikan lang natin yung ginawa natin dito. Yung 5 men, dinivide ko ng 5 para maging 1. Tapos, dito naman sa 3 days, opposite ang ginawa ko, minomultiply ko ng 5. Therefore, isang tao, the same na lahat ng trabaho matatapos niya yung pag-fence niya, pag-paint niya sa fence in 15 days. Ito yung total. So, ngayon, yung total dapat nasa denominator. Ang part, yan yung nasa numerator. 6 days. So, ang total sa isang tao, matapos niya talaga in 15 days. Kaso lang, ang nasa question, paano kung 6 days lang? So, therefore, it will be 6 over 15. At i-list natin yan para sa ating simplified na answer. Dapat ma-list natin yan by finding the greatest common factor which is 3.
So 6 divided by 3 and that is 2. 15 divided by 3 and that is 5. Kaya ang sagot dito, 2 over 5. Meron ba? Letter A, 2 over 5 or 2/5. Thank you for watching and all. I hope mayroon kayong natutunan sa mga videos natin. Pagdating sa mathematics, huwag nyo lang pangunahan ng takot. Madali lang ang mathematics. Thank you and God bless.